Okay, nabalik kita naton. Pamulay nga tinatawag naton 3 ka puntos 500. So, may da kami 5 ka pakayana. Kung makatulo ka puntos, automatic may da ka 500. Siyahan magkakamaya ni kita warm up question. Wala niya time limit. Ngan wala niya eksakto nga baton. May kita na participant. Pwede magpakilala kanay. Ako ngayon ni Pake Pax and host han Pax News. Oy, subscribe na kita ang Pax News. Kung di pa ka mo nakilala, tambalan ni niya, aka Pax Store. So, nag-iinano kayo ng mga, yan ang natong pag-quarantine. Kadila balay ninistoryahan ko mga pader. Dahil pwede gumawas. Pag kaya na, ang ngaran hi. Delia. Nanay Delia, may asawa? Ay, ada. Pira. Kayo sa gadla. Pero na baka mo katuig nga mag-asawa? Aw, 47. O, 47. It's sure. 47. Okay, alright. Ma'am, ano ni mo ngaran? Daphne. May uyab? Alright. Ano ngaran? JC Bilaysa. GC, may uyab? Mayda. Mausay? Mausa. Oh, tigkita ko. Okay, 3 ka puntos 500. Warm up question. Kunit Head and Shoulder number 1 anti-dandruff shampoo. Ano man it number 2? Number 2. Clear? Clear. Warm up question number 2. Kay ano waray mais ha corn beef? Hintanggal nera. Oh, hintanggal nera kay mahal na. Canned beef. Kan beef na ito. Kay ano waray mais iton corn beef? Okay. Ano pa? Kay corn na. Ngay. Ano rin na may beef pa. Okay. Pa. Okay. Pwede ba butangan in ballpen at pencil case? Siyempre, pwede. Kaya ano? Eh, magtangan ito yung ballpen, ngayon pencil. Okay. Sa pa pwede, hindi po tayo pwede. Censored. Okay. So, ano na? Hayaw. Okay. So, ano na? Hayaw. So, first question. Kunit Head and Shoulders. Number 1, anti-dandruff shampoo. Ano man it? Number 2. Hedonerban. Iyato opinion. Okay, warm up naman lang. Okay, so number 2 warm up question. Kay ano waray mais ha corn beef? Depende. Depende. Pag ko nera kuhan, kung ang ginanot nera. Medyo nawawaran at kulba. Okay, katulong nga warm up question. Pwede ba butangan in ballpen at pencil case? Pwede kad kay case ito. Okay. So okay na, waray na, di ba? Nawaran ang kulba. Kunit Head and Shoulders number 1 anti-dandruff shampoo. Ano man it number 2? Sunsilk. All right. Warm up question number 2. Kay ano waray mais ha corn beef? Kaya wala butangi. Warm up pala. So unti-unti na. Medyo kabado pa. Alright. So, pwede ba butangan him ballpen at pencil case? Pwede. Kaya ano? Kay surod lang man ito, tinawag lang ang pencil case. Nawaran ng kulba. Okay. So, ko lang ako mga kabarangay nila. What's up? This is your Cap Magic Dad. Pwede ba butangan hin ballpen at pencil case? Danay. Ano? Konbolok. Kay dapat ang pencil case, Pencil. kung ang ballpen, Bull case. ballpen case. Aw. 500. May nakachansa para magkaadahin 500. Saan nga pa kaya na? Pamatihin mo pa'y. Energy was happy, your immunity was happy. Unilab yan. Sa alphabet, ano ang kasunod ng letter U? Hoy. Correct answer. B. Alright. Kaya kung ni Manu hiluntan yung pangenan. May dalawanta. Kung ang butterfly ay paru-paro, ano naman ang butter? Kay, margarine. Anong butter? Ang tamang sagot ay mantikilya. Kuntim tatay, bugtotak nanay. Kano-ano mo it anak hitim tiyo. Di kay patod. Correct! Dili na
magtitikang an aton tulo ka puntos 500. Okay, kailangan mapatuloy ni within 5 seconds. Sa alphabet, ano ang kasunod? Sa alphabet, ano ang kasunod ng letter U? V. Correct! Alright, usa ka puntos. Kadua nga pakayana. Kung ang butterfly ay paro-paro, ano naman ang butter? Joke. Margaret. An baton? Mantikilya. Alright, third question. Kung timtatay bugtutak nanay, kano-ano mo itanak itim tiyo? Batod. Correct! Dos! Napakatalino! Kung it 1999, 1999, ano man liwat itag-alog or waray-waray hit year 2020? Tay, 9. 99. Ano? 20. Wrong! Wrong! Ano it waray-waray or Tagalog hit year 2020? Ha? Ayaw ka na, nay. An answer, tuig 2020. 99. Ikalima, ngan final question. Kung ang bulak ay cotton, ano naman ang bulaklak? Flower. So nakatuluhiya, hin puntos, so may na niya tumataginting na 500. Pero, may na kita sinisiring nga twist. Hadian na yung 500. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Katsansa. Ay, papakita tayo na eh. Oray sulod mga kabarangay. Ma'am, alala yun pagkapte. Iha ikaw it sulod. 1, 2, 3, 4. So, adi na natin twist. Adi na twist. So, mabutang kitan usa ka 20. Ibutang ang 20. Hulog, alright. Tulo ka puntos, may 500. Okay, usala dapat. Kung duwa ang bunoton, disqualified. Usala. Go! Damo nga salamat to mga puntos 500. Alright. Pamatiin mo pa kay medyo malipatin eh. Kung it 1999, 1999, ano man liwat itag-alog or itwaray-waray hit year 2020. Bay, hindi dos ka. Agi, pati sa duwara embad. Tuig 2020. Tatagal lang bit chance. Sis nga nanay ko ikaw. para 500. Kung ang bulak ay cotton, ano man liwat it bulaklak. Bukad. Correct. Okay, tapos na mulay. Ano, dadli ko na eh. Pakikaputanay anaton mga 500. Para mafil mo. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, adi ang twist. Ibutang ang 20. Kung duwa, iti mo mabunot, disqualified. Kailangan usala. Salamat, tulog ka puntos 500. Damo ka salamat, Nanay Delia. Participate. Hantulo ka puntos, may 500. Alright! Woo! 1 point! So last So, ano na? Mapakaya na kami 5. Kaya na kung makatulo ka kapuntos, may danga 500. Alright. May danga kita 5 seconds para patulonan pakayana. Okay? So, first question. Una nga pakayana. Sa alphabet, ano ang kasunod ng letter U? Why? Wrong! V! Okay, next question. Kung ang butterfly ay paro-paro, ano naman ang butter? Peanut. Go get
Butter peanut. Ano? Mantikilya. Okay, may tulong ka pa ka-chance. Kuntem tatay bugtotak nanay. Kano-ano mo anak hit imo tiyo. Umanggon. Umangkon! Kumpat ka pa kaya na. Kunit 1999, 1999, ano man liwat itag-alog or waray-waray hit year 2020. 2,000 by 2,000 dalawamput. 2,000 dalawamput. Tagalog or waray-waray. Tatagalin chance. Ano man itag-alog or waray-waray hit year 2020. 2020. Wrong. Otro ha. Ano itag-alog or waray-waray hit year 2020? It was at this moment he knew. He fucked up. Ano ya? 2,000 dalawamput. 2,000 dalawamput. It baton, di ba, year 2020. Tuig 2020. Nakalimtan mo tuig. Okay. So, tatagan din chance lagi. Last question. Last nga pa kaya na. Kung ang bulak ay cotton, ano naman ang bulaklak? Flower. Correct. Flowers. Pero mga kabarangay, may nakita twist. Okay, may nakita twist. Sa 2, 3, 4, 5. 5 ka tsansa para magkada 500. 5 ka tsansa kaptian ay. Papakita tani ka resulot. Usa igbutang. Usa. Sa tani sa kon. 2, 3, 4, 5. Adian twist. May 5 nga 500 pero maabutang kitan usa nga 20. Sa kapte. 20. Igot holog. So ready ka na? Mabunot ka la, bawal kitaon. O salat bubunotong kung duwa tiya mabunot, disqualified. Okay ha? O salat ko ha? 1, 2, 3, go! Damo nga salamat at tulog ka puntos, 500. Alright. Hey, yaka ka mga tanan, tulo ka puntos, 500. 1, 2, 3, go!